Yun. Okay, so what's up guys? Namin guys sa jogging downtown yung so guys, nakoy kayo palit nga this today sa iya guys. Ganahan kanya, bilangan niya ka months nga di na mapalitan mo kasi ako kayo palit. So yun, ako yung natin niya karoon. Parang ako yung reaction ko. So satisfying ba or hindi or malinaw ba siya or hindi. Hi Bean! Bean, yung sister sa ako man. Kasi so short. So yun, balik na. Ako yung palit galit today guys. Yan gusto. Tapos, dili mo. Basta, uli lang, akay pagkita yan. So, tanaw na sa reaction ka. Sa Bashira ka ba? Masok ko pa siya ka, ako yung palit eh. Masok ko siya basta, magpalit ko ako ng para sa iya ka. At siya ka na magasto ko, kaya magasto ko, ay pag hindi siya mag-on. So, yun. Parang na lang ito, mabalik siya karoon kaya na pa siya dito sa counter. Nag-project pagkaon. Pagkaon ako. Yun. Tanaw natin yung reaction of the century. Ay, kunin na yan. Pasok ko dito. Dili, di ko kabalog sa ako ikan yun. Sa ako pag-discarte na natas ko hindi palit para sa CBN. Kanina, zoom in na yun. Alright. Ay, hindi. Ay, kinaano di ay ako. Kaya, nag-chat. Hindi mo magkapa, di ba? Tama kay kakapon. Nagkaan sa limit guys. Balik ko na. Guys, harap na nakatag na ako ulit bro. Terrific face. Okay. Yan. So, nag-video na daw siya pero wala nilang click and play. Pero nakatag na ako ulit bro. Sabi kayo play. At least nag-click play. Practice natin sa nilang price pero balag na nakapakal siya. Ano pinakain na lang natin mo, no? Isang pag one makeup book page guys so title kay time for your switch. Kale, wala gini mo gi-play. Kala ko naman, hindi ko mo nag-plano niya. Parang wala na nag-record. Kaya kay guys, yung reaction kay sila yung reaction. Perfect ka. Sayang na kayo guys kay Mas. Ang taman nga. Ang taman nga. Ulit. Kunyari din nangyari. Sasauli ko pa yan. Ginawa ko lang. Guys, so, wala to karoon na day kaya mag-skip pa din day. Balik para sa pamusunod ka vlog ng mga upan day pero sure. Orange Jamil ba? Wait. Sometime mo na. 3, 2, 1. Di ka baby ko. Bye-bye.